pinapasasukan natin dun sa paribuki. Kasi magagalit. Kasi kay Bungbong walang Kamusta na pala yung ano, yung babaeng dinasalan ng kaibigan ng kaibigan. Ay, kaibigan ng kaibigan sa niya. Nakapula dati. Ayaw, okay mo. Okay na? Yung anak naman sana, papuntahin ko dito sa Balike. Nagsubukan naman yung asawa, walang asawa ng bata. Gusto ko yung asawa lalaki. Yung babae, nasa biyahe, pagka biyahe. Mahina. Hindi sanay. Tingnan natin yung ano natin ha. Nandito kami, kaya ako, nagpagamot. Dito natin yung natutulak. Buksan muna natin yung mga hangin. Lower back to the Kasi Jeffrey. Inanay sana magamot ko eh. Busy ako pag-gamot. Kuya. Wala? Kamusta na? Yes, kaya na yun. Nandun na. Sa kuya? Ay, hindi na. Alang, yes. Wag. Ako, dalawa lang yung ako. Gano'n lang yung ulo mo. Matagal kayo, ha? Gano'n ba lang? Ano lang ng bar niya ate? Yan. Ingat, nila tumata. May panyo ka. Tama yan, eh. Pwede sabihin sa amin, panalo kami. Sige. Bali, Ate nga ano, Isabel. ano nga pala? Straight lang ganyan. Kaya pumantay. Hindi, kasama mo kasama. Yan. Kukunin natin ito kasi pag hindi natin nakuha yung hangin dyan, hindi ang gagalaw. O, yung lower back pain mo, hindi mo na malaman kung gano'ng kataas. Sa pagbuhat mo yan, nawala sa alay yan. Alay lang namin. Walang din ng ano, ng fish towel. Ang ako doon sa tenga madalas. Shoutout po dyan sa nanonood sa YouTube channel natin. Mega shoutout po. Magandang umaga sa inyo lahat. Nanalo na yung manok nyo. Panalo na yung manok natin. Kaso, yung mga kabataan, kawawa naman. Hanggang pala sa medyo lang. Ay nasa, ano, sa Intramuros. Nagwiwelga. Pauwi nyo yung mga anak nyo. Kawawa naman sila, mainit. Wala na, tanggapin na lang. Basta importante, magtulong-tulong na tayo. Kaya lang. Ganan mo. Kaya. Kaya lang. Sige pa. Sige. Ingat. Hindi mo kumiangat yung katawa mo. Yan, ingat. Ingat. Dito tayo. Balik ka lang doon. Higa ka ng diretso. Relax ka lang. Kung tigasan yung katawan mo. Ano rin siya? Nervous ka yata eh. Sarap ng sinaganan. Relax lang. Kasi back sa lower tayo eh. Sa back pain mo. Relax lang. Kalmado lang. Kaya natin maayos ko lahat. Kung nagkamali tayo dito, hindi gagana. Relax lang. Iniisip niya pa yata yung iniisip mo po ba yung asawa mo dati? Hanggang ngayon, pumapasok pa sa sisi mo? Dito to. Oo. Naramdaman ko eh. Pumapasok pa rin yung asawa mo dati sa isip mo eh. Siyempre, ina siya ng anak mo. Ay, hindi mo kalimutan. Mahal mo eh. Hindi mo. Oo. Sabay ko lang sa akin. Tapos lang. Kaya mo lang. Hindi ka ulit. Wala. Patawag sa akin. Walang diferensya rin. Nandiyan tagal lahat. Tagilid. Diretso ako pahala ha. Street mo. Kasi dito biro, gana mo lang to. Yeah. Kamusta na ako?
Dati. Tapos yan. Alam kong may naliwan. Relax Sige, lang ha. hindi mo pa eh. Kasi kaya mo ka tayo. Kailangan mo lang yung katawan mo. Kaya sige, ano na tayo mo dito siya? Huwag kung saan ka rin. Mukha Kailangan mo mo siya. lang. May bicycle, hindi ka yan. Tricycle ka lang. Sige nito to. Ako, Dulot-dulot. hindi pa ako may ganyan. Pero pag ginawa mo lang Oo. Yan na po. Sa lahat Oh, sa tama. Okay. Kabila. Ito, dalawa, okay. Buti ka pa si Mexi. Ako hindi ako kaya. Ako kaya ka lang sa papayag. Kailan mo kumain mo sa tawa, pag kumain. Pag pumayag ako, wala na kayong tagalista. Tagalis na lang kung hindi na yung tagalis na natin. Yan, biro lang kumain yan. Kumakain niya tayo, konti. Hindi ako sa tagalista. Oo, kunti lang. Okay. Maraming Kaya, trabaho. maraming trabaho. Ako kumakan na ako dito. Dapa. Pag kumain ka lang kunti ako, hindi wala na. Sige, dikit mo pa to. Ayos mo yung pagkadapa. Pantay mo. Ibaba mo yung kamay mo. I-relax mo lang yung isip mo. Huwag ka masyadong... Kung dito yan, maganda na yan eh. Ganyan lang. Ganyan. Relax. Relax. Kung kasi yung kabayan kami dyan eh. Injection. Ito yung boss. Gusto ko bumalik, dinasama namin eh. Naikisa doon sa nag-organ, inano ni Apple, na-injection ko, sakit yung ganito. Huwag ka salita, sakit yung ganito ko eh. Eh, hindi ka nakalit sa boss, nasalit ka. Ngayon, wala namang tao sa tindahan. Kasama. Yes. Kahit schedule lang tayo ulit. Okay. Ito, Higa. Upo ka muna. Antay mo lang, konti. Relax mo lang. Pag gumala yung hangin. Kasi may biglayin. Antay mo muna, huwag ka muna tatayo. Malalaman mo yan, pupuntahin kita dun. Yes! Huminga ka. Magkakaalam tayo. Kunyari, dumampot ka dun. Huwag naman yung ganyan. Ibaba mo yung katawan mo, natural lang. O, baba mo yung tubig. Okay. Hindi, huwag mo ibaba dyan, may dasal yan. Diyan sa diyan sa upuan. buwan yan. O. Sige, try. Tingnan natin. Ganda lang yung pang-model ka. O, para ka lang model. Tingnan natin yung lower back pain mo kung nawala na agad. Wala naman sanib. Ngayon, dumampot ka dyan. Kunyari, may nakalaglag dyan yung pera. O, kunyari, naglalaba ka. Sabi mo, single mommy ka eh. Tinggal mahal namin. Maglaba ka. Maglaba ka ng pag- Hindi, umupo ka. Upo. Yan, maglaba ka. Kunyari, naglalaba ka. Hindi, tingnan mo lang yung likuran mo. Tapos, kunyari, umupo ka dyan ng matagal. Nakikipagkwentuhan ka lang. Yung natural lang. Yan, patagalan mo lang. Tapos, pakiramdam mo kung maano pa yung likuran mo. Ngayon, tumayo ka dahan-dahan. O. Ganun ka lang. Ganyan-ganyan ka lang. Yan. Di ba pag may umupo minsan, hindi mo maituloy dahil sobrang sakit na likuran mo? O, tingnan mo anong pinag-iba. Kung sumasakit ka pa yun mo. Wala na kasi nakaupo na siya ng diretso eh. Bigla siya nakababa eh. Kasi kung masakit yan na bumaba yan, ay sigurado, sasakit yan. Yan o. Yung explanation, Kapag yumuyuko ka, o ngayon subukan mo umupo, sige para ka lang ano. pag yung ko, O, kunyari ganito ka umupo, yan, left and right, tapos ganyan-ganyan ka, yan. Sige umupo ka. Tingnan mo kung anong pinagkaiba. yung nakaganon ko, yung nakaganon ko, O, tapos, anong pinagkaiba? kung sumasakit, Nawala talaga kasi mabilis nga siya nakayuko kanina eh. Dapat hindi niya magagawa yung biglang lakad, biglang hupo. Nawala sakit mo. Naipitan siya ng ugat sa lower back pain niya. Hindi mo pinahirap na nandun yan. Hindi nakuha. Susob ka na no. Hindi siya nakuha. Hindi mo kuha yung ipit ng ugat sa suog. Hindi mo pinabayaan na niya, matagal eh. Okay na. O, kasama din daldala natin. Naka 9 minutes and 29 seconds ka. Lagyan siya ng langis. Wala kang sapi ha. O, salamat. Wala na talaga. Nag-iba yung mukha mo. Maliwanag agad oh. Wala saan tayo yung sumama rito dahil sa trabaho. Ay ngayon, naka-election ka ako, walang trabaho. Yun, sumama ka. Lagyan mo ulit. Yung biglang upo kaninang ginawa mo, naglakad ka, pag masakit ang likuran mo, hindi mo magagahan. Kikirot yun, sasakit yun. Oh, bigla siya nakaupo eh. Mabilis siya nakaupo. Wala talaga. Salamat kay Jesucristo. Salamat din sa inyo ha. Salamat. Kahit matagal-tagal man ang sakit yan. Thank you so much.